lang ako ituro sa inyo kung paano mag-download ng sounds effect. Meron na mga tumatawa-tawa dyan, yung mga sounds effect na naririnig niya, yung mga orasan na parang umiikot-ikot, yung mga ganun. Sobrang dali lang mag-download nun. So, simulan na natin. So, una, punta kayo sa Opera Mini. Opera Mini, yung itsura ng Opera Mini. Papakita ko dito. Sa Opera Mini, isa-search nyo yung YouTube. Tapos, magsa-search kayo ng sound effect na gusto nyo i-download. Ang tagal ng signal. Pala nakabukas data ko, girl. Kaya pala. Bawan yan. Tulad ng tulad ng swoosh sound effect. Ayan, halimbawa ganon. Tapos, meron dyan, no? Pili lang kayo dyan, no? Papakinggan nyo muna kung nasan yung gustong tunog nyo dyan. So, halimbawa, ito. Papakapindot nyo lang, tapos copy link. Tapos, isa-search nyo naman yung YTMP3. Pero yung akin, ito na, iyan na siya, yung YTMP3 ko. Kaya di ko na siya isa-search. Ewan ko, baka siguro yung iba, alam na to. Pero sa may mga di alam, para sa inyo to, iyan. Malalaman nyo na. Yung MP3, tugtog yan. Pag MP4, yan yung video. I-paste lang natin yung link ng kinapi ko kanina. So, tas convert. Tas download. Tas i-download nyo lang, tapos download ulit. So, ganun lang kadali. Dito na nagtatapos ng video na to. At sana may natutunan kayo. At syempre, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Bye!